kasama ulit ngayon natin si Gino Moto. Kasi yung pupunta natin mga kalakwatsa ay hindi siya puntahan ng mga tao, no? Grabe, tapos nawalan ako ng ilaw. Tapos grabe. Yan si Singko. Grabe. Sino si Singko? Yun o. Yan si Sir Gino? Grabe. Kapag isa mo lang pinasok yun. Ha? Oh! Grabe! Saludo na ako sa'yo. So what's up mga kalakwatsa? Dito tayo sa Alaminos ngayon. And ayun, madami tayong engagement. Punta tayo sa Bolo muna. Then after na sa Bolo, diretso tayo ng Burgos. May kikitain tayo. Anyway, andun na si Marlac Moto. And at the same time, kasama ulit ngayon natin si Gino Moto. At magkikita-kita tayo sa Burgos. Anyway, andun na sila sa Burgos, no? Susunod na lang tayo, no? So magka-camping tayo, mag-overnight tayo din sa Burgos. So pero bago na muna mga kalakwatsa ay pupunta muna tayo sa Bolo Beach dahil birthday ngayon ng dati nating katrabaho. Hello mga kalakwatsa, ako nga pala si Maestrong Lakwatsero at hilig ko ang gumala at mag-explore ng mga magandang lugar. Samahan niyo ako sa mga adventures natin na malupit na may kasamang kulit. At kung bago ka pa lang sa ating munting channel, please do subscribe and pakiring na rin ang notification bell para updated ka sa mga future videos natin. So bago muna tayo mag-proceed sa ating episode, shoutout muna tayo. So shoutout kay Jeremy Ragudos, shoutout kay Jason Cabana, and shoutout kay Jolimar Calyado Sanchez. So good evening mga kalakwatsa, andito na tayo sa Mabini, no? Mabini, Pangasinan. Galing na tayo sa Bolo. And ayun, nag-drop by lang tayo doon, binati natin yung kaibigan natin. And dumaan tayo dito sa Lumihan, no? Kasi anong oras na rin, pakatapos na rin kumain sila Marlac Moto doon, tsaka sila Sir Gino, no? Baka, alam mo, nakakaya naman, kaya nag-take out na lang tayo ng Lomi dito mga kalakwatsa. So ayan, dito tayo muli sa bayan ng Mabini, no? And dito sa Lumihan, no? Then after nito mga kalakwatsa, diretso na tayo dun sa Batok ba yun? Hindi ko sure eh. Check natin mga kalakwatsa saglit. Hindi ko kasi matandaan. Kasi yung pupunta natin mga kalakwatsa ay hindi siya ganun, kumbaga hindi siya puntahan ng mga tao, no? Kaya alam niyo naman, kilala niyo naman si Sir Gino, no? Na ang gusto niya talaga yung walang katao-tao, yung hindi pa nade-develop, no? Batog Beach, no? Batog Beach sa Burgos, no? Diyan tayo pupunta. Ayan. Ayan, nakikita nyo? Nag-reflect ata yung yung ilaw. Basta diyan tayo pupunta, sa blue. Okay? So, antay lang natin order natin mga 15 minutes, then batch na tayo, diretso na tayo sa Burgos. So, yung mga kalakwatsa, shoutout lang natin si John Philip, no? Isang certified kabechin, no? So nakita niya tayo na nagbo-vlog, no? So nilapitan tayo. So ayan, ay inaabangan niya si Sir Gino, kaso nga lang sila Sir Gino doon na sa Burgos. Ayan. So tignan lang natin kung paabutan niya kami bukas. Kung dadaan kami dito, syempre kung mabutan niya, then good, no? Pero kung hindi, better luck next time, pawi sa next life, no? So John Philip, so shout out kay John Philip. So kaway kay John Philip. John Philip, certified kabechin. Sir Gino, baka naman. So yung mga kalakwatsa, andito tayo ngayon sa Tapa Grande. Kita nyo naman, no? Kung gaano kadilim. Wala kang makita, walang kabahay-bahay. As in, ikaw lang, no? Yung mga isipin mo dito, baka merong malaking aso. Ang creepy lang kasi talaga kanina, no? Kung doon sa bandang sementeryo talaga, parang nagsisisi tuloy ako na pumunta ako ng gabi, no? Medyo ang creepy. So tara, larga na tayo mga kalakwatsa. Medyo parang siguro mga 17 kilometers pa yung layo natin mula doon sa pupunta natin. So tara. At pagdating natin sa Barangay Iloilo, dito na nga mag-uumpisa ang ating matinding kalbaryo. Ay po siya, grabe. Hindi ko alam kung anong lugar to. Ang grabing putik mga kalakwatsa, tingnan mo. Tingnan mo si Flashy. Grabe, tapos nawalan ako ng ilaw. Tapos
Grabe. Ayaw mag-start ng motor po. Grabe. Tapos wala kang kasama dito mga kalakwatsa. Grabe. Di ko alam, di ko ma-explain. Buti na lang talaga meron tayong ganitong ilaw. Kung wala siguro, paano na lang tayo dito. Tapos hindi ko alam kung nasa yung mga kasama natin. Pero parang may natatanaw ko ilaw dun eh. Chong? Chong? Ang tao dun eh. Chong? Yuhu! Ay, iba. Grabe. Oo. Ay, dito daanan? Grabe ah. Grabing daanan dito. Umulan kasi kuya. Kanina ka pa inaantay doon. So, shout out sa kanila. Shout out. Shout out. Ayan eh. Ayan sila. Di makita yung mga mukha nila eh. Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. At sa hinahaba-haba ng pagtutulak sa putikan at sa gitna ng madilim na gabi, at sa wakas, nakarating na tayo sa tinatawag nilang Batog Beach. Para sa inyong mga kaalaman, mga kalakwatsa, ito lang naman yung ating binaybay sa gitna ng madilim na gabi. Kung ikaw mga kalakwatsa, tutuloy ka pa ba? Hindi mo sinabi na ganito pala grabing daan. Ang adventure eh. Adventure, sobrahan naman chong. Pero sinundan mo yung sinend ko sa'yo. Oo, grabe. Na ano naman, tama naman yung daan. Tama yun. Ang problema yung dito talaga. Grabe, pababa. Yan ang grab. So ayun mga kalakwatsa, dito na ako. Alam mo ba yun, mas matagal pa yung tinulak ko kaysa sa biniyahe ko. Patience ko sa pagiging lakwatsero. Naubos na ba? Naubos. Ay sus, pa 1% na nga yung pelas ko kanina eh. Yan si Sino. Grabe. Sino si Cinco? Yun o. Yan si Sergino? Sergino, di mo sinabi Sergino. Ganito pala, grabe. Grabe. Kapag isa mo lang pinasok yun. Ha? Oo! Grabe! Saludo na ako sa'yo. Alam mo ba Sergino, 1% na lang eh. Hello. Tapos namatayan pa ako ng ilaw ng motor. Ayaw mag-start. Sabi ko napunta ata sa akin yung aberyan ni Boss Gino. Grabe ka, ang pakadilim nun. Tapos kung isa ka lang. Sabi naman ni ano. Nasabi ko na ata lahat ng prayers. Lahat ng santo. Grabe talaga. Ay, grabe naman kamalas-malas na mga kalakwatsa. Diba naghugas ako? Nahulog yung action camera ko. Grabe naman tong gabing to. Nahulog. Ayoko mag-talk baka ano, Kosovo na tayo. Saan tayo pupunta? Dito. Saan ba? Ay, grabe na. Ayaw mag-unong camera. Kita ba dyan yung daan kanina? Dito? Ah. Hindi eh. Hindi ka nag-vlog. Mag-isipan ka pa bang mag-vlog? Mag-isipan ka pa bang mag-vlog? Inis na ako kanina. Sabi ko, ito wala malang risk. Sabi ko. Mga kalakwatsa, binalikan rin natin si Flashy. Ayaw kasi mag-start kaya iniiwan ko pero grabe pagtutulak ko. Ano ka ng battery? Baka naka... Paano yung ilaw nito? Patayin mo na yung ilaw. Sige. Hindi na ba? Ba't di ko makagat ng ano? Masagat yan. Ano mo lang, tatchay mo lang. Sabi. Sorry guys. Yung maestro nyo. May kuryente naman siya, di ba? Oo. Oh, yun. Pero, naggas ka. Ba, may tubig yung gas. So what's up mga kalakwatsa? Isama na si Marlak Moto.
Nandito na tayo sa loob ng tent. Magpapahinga na tayo mga kalakwatsa. Bukas na tayo mag-reminisce ng mga nangyari ngayong araw na to. Good night. Good night. Nag-alala din ako eh. Nag-alala ka rin? Plastic. Good night mga kalakwatsa. See you tomorrow. Good night ka na rin. Good night. Good night, Bichesa. Good morning mga kalakawatsa. Ito na yung view. Gising lang natin. Dito tayo nag-set ng camp. Sila Sir Gino. Ayan. And andyan na agad sa likod yung beach. No? Hi. Grabe yung araw natin kagabi. Kaya masakit pa yung katawan ko eh. So, i-share ko lang sa inyo yung ganda ng view. Yeah. But actually, talagang kami lang talagang tao dito. Papakita ko. So, ayan. Ayan yung view na makikita natin dito. Ayan. Then, dun. Yun ang maganda mga kalakwatsa sa part na yan. See? Andun yung motor natin, si Flashy, na ayaw mag-start. At yung motor ni Sir, at yung tok-tok ni Sir Gino, and si Makmak. Diyan tayo nag-set ng camp. Ayan. I-check na muna natin yung motor natin kasi ayaw mag-start talaga kagabi. Hindi ko alam kung na-engkanto yung motor natin kagabi. Check muna natin mga kalakwatsa. Kasi yan ang problema ko eh. Kailangan na magtutulak ako hanggang sa labasan. Grabe na. Tignan yung motor natin. Grabe oh. Daig niya pa yung nakipaglaban. Daig niya pa yung sumalang sa digmaan eh. Tignan nyo. Tignan nyo. Grabe. Kawawa si Flashy. Ay. Inis pa ako kasi pag kinik mo, dumudulas ka sa maputa. Ayun na, start na natin. Si Flashy. Battery yung problema natin talaga. Kasi na-consume talaga natin yung battery kagabi kasi nalobas yung battery natin kasi gumamit tayo ng ilaw. So yung battery natin charge muna natin kay Lowmark. Sana magkarga. Pag hindi, sa kanya muna yung battery ko. Ako na wala yung battery. Hey. Ang isipin na lang natin na yung pabalik. Good morning kay Ma'am Wina. Morning, Ma'am. Bali, magkakape muna daw mga kalakwatsa. Salamat kay Marlac Moto nagpapa-charge. Gani. Oh, kailangan niya talaga kasi malaki utang nito sa laki atraso dito sa akin eh. Pero sulit naman yung view, no? Tayo lang talaga. Ayun, doon ang gusto ko pumunta mamaya. Actually, possible naman talaga siya. Okay naman sana yung daan. Huwag lang umulan talaga. Pag umulan talaga, magtawag ka na ng mga santo na pwede tumulong sa'yo. Solid. Ganda. Kating dito. Ayan ang motor natin. Ang legendary na tuk-tuk sabi nila. Bakit tuk-tuk, ma'am? Yan ang tawag
Tuktok talaga? Ito ang tawag sa ano? Ang tawag sa mga tricycle sa probinsya. Sa India ba? Ninja, tuktok Ah, talaga. India? Tuktok talaga, sir? Doon sa part niya lang. Ah, hindi. Sa Vietnam, ano yata? Thailand, ang tuktok ang tawag. At kaya tuktok na rin pangalan niya. Kino-customize Oh. pa yan eh. Iba naman. Nakita ko niyan, nag-ano pa eh. Magka-drag race pa. Tignan ba, ano? Pag nag-Philippine loop ka na, Sir Gino, isama mo na lang yung mga memories natin. Layo eh. Ang gastos yan, at Philippine loop, yung North loop pa lang, 8K na ba? Oh, grabe. Ito, 8K yun. Gas pa lang yun. Oo. Gas lang yun, sir? Kasi tenda lang ko noon eh. Tapos yung pinangkain namin, inabot na ng 1.5 mahigit eh. Mas mahal pa yung gas sa kinain niya, no? Oo. Sobrang tipid kami noon. Unang araw, pansit canton lang kinain namin. Oo nga eh. Na hindi nakain nata? Ha? Hindi nyo nakain din lang? Hindi, nakain namin pero hindi naubos. Ay. Tapos hapunan, nagkarinderya na lang kami. Oh, pinaka ano, di ka na magluluto.